Kaunting kaalaman sa kasulatan. Magandang araw po. Bilang pagpapatuloy po doon sa ating naunang serye kung sino po ba si Pablo. At gusto ko pong idiin dito po sa Gawa 22:14 ay sinabi diyan at sinabi niya ang Diyos ng ating mga magulang ay itinalaga ka upang mapagkilala mo ang kanyang kalooban at makita mo ang banal at marinig mo ang isang tinig mula sa kanyang bibig. Sino ba itong Diyos ng ating mga magulang na binabanggit dito? Sa The Scripture, 2009, "And he said, the Elohim of our fathers has appointed you to know his desire, and to see the righteous one, and to hear the voice from his mouth." Sino ito pong the Elohim of our fathers? 3:15 ng Exodus. "And Elohim said, Father to Moses, thus you are to say the children of Israel, YAHWH Elohim of your fathers, the Elohim of Abraham, the Elohim of Isaac, and the Elohim of Jacob, had sent me to you. This is my name forever, and this is my remembrance to all generations." E napakaliwanag po dyan na ang nagtalaga sa kanya ay si YAHWH. Ano? Ngayon, hindi tinatanggap ng mga Muslim, hindi tinatanggap noong Operian Heritage Conservatory. Samantalang ang nagtalaga pala ay si YAHWH kay Pablo. Paano ngayon yan? Paano ngayon nyo yung inyong tinututulang mga aral ni Pablo, ang nagtalaga kay Pablo ay si YAHWH? Ito hong Operian, ulitin ko ulit, yun hong YAHWH na binabanggit niya ay isang sinungaling. Sapagkat kung YAHWH, kung totoong YAHWH ng kasulatan, yung daladala nitong Operian, ang nagtalaga pala kay Pablo ay si YAHWH. Ayan, mapapansin nyo, he said, the Elohim of our fathers has appointed you to know his desire and to see the righteous one. Sino ba yung righteous one? Walang iba kundi si YAHWH. And to hear the voice, sabi niya, from his mouth. Nakuha po ba ninyo yun? Ngayon. Kaya sabi nga natin, nung una pa man, tutol na tayo dyan sa Operian Heritage Conservatory sapagkat ang nagtalaga kay Pablo ay si YAHWH. Ngayon, tinututulan mo ngayon si Pablo. Ibig sabihin, tinututulan mo si YAHWH dun sa pagtatalaga kay Pablo. Hindi ba? Ganun din yung mga Muslim. Tutol kay Pablo. Ang nag-appoint pala kay Pablo ay si YAHWH. Yung Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob. Ito yung nagtalaga. Nabasa kaya nila ito? O nakaligta ang basahin? O nabasa hindi ipinaunawa sa kanila? Ang liwa-liwanag ko, Dito lamang sa Gawa 22:14. Maiintindihan natin na napakahalaga ng pagkakatalaga kay Pablo. Sapagkat ang nagtalaga, ang pumili sa kanya ay walang iba kundi si YAHWH. Ituloy natin. Sapagkat magiging saksi Kaniya sa lahat ng mga tao tungkol sa mga bagay na iyong nakita at narinig. So, ang nagpakita sa kanya, si YAHWH mismo. Kasi ang sabi niya, at sinabi niya, ang Diyos ng ating mga magulang ay itinalaga ka. Sino ba ang nagtalaga kay Pablo? Siyempre, sasabihin niyo si Kristo, sasabihin niyo si YAHWH siya Mismong si YAHWH ang nagtalaga kay Pablo. Ngayon, tutol kayo kay Pablo, ibig sabihin, tutol kayo
kay YAHAWAH. Di ba? Ayaw nyo kay Pablo, ibig sabihin, ayaw nyo kay YAHAWAH. Nako po. O, yan, napakaliwanag. Letra por letra yan. Ang nagtalaga kay Pablo ay si YAHAWAH mismo. Kung sinasabi niyong si Kristo, sa 22:14, si YAHAWAH mismo. Sapagkat ang paniniwala namin, si YAHAWAH at si YAHWAH siya ay isa. O? Yan. O, tuloy natin. At ngayon, bakit ka tumitigil, matindig ka at ikaw ay magbautismo at hugasan mo ang iyong mga kasalanan na tumatawag sa kanyang pangalan. At nangyari na nang ako'y makabalik na sa Jerusalem at nang ako'y nananalangin sa templo na wala na ako ng diwa. At sinakita ko na nagsasabi sa akin, magmadali ka at umalis ka agad sa Jerusalem sapagkat hindi nila tatanggapin sa iyo ang patotoo tungkol sa akin. Tama, yung sinabi ni YAHWAH. 22:19, at aking sinabi, Panginoon, na pagtatalastas nila na ako ang nagbilanggo at tumampas sa bawat sinagoga sa mga nagkisampalataya sa iyo. At nang ibubo ang dugo ni Esteban iyong saksi, ay ako na may nakatayo sa malapit at sinasang-ayunan ko at iningatan ko ang mga damit nang sa kanya'y nagsipatay. At sinabi niya sa akin, yumaon ka, sapagkat susuguin kita sa malayo sa mga hintil. O, yung mga tutol kay Pablo, kay Paul, nakuha nyo? Yung palang tinututulan nyo, ang nagtalaga, yung Diyos ni Abraham, ni Jacob, ni Isaac, si YAHWAH. Ang liwanag, ano? Tutol pala kayo ng tutol kay Pablo, ang nagtalaga sa kanya ay si YAHWAH. Ibig sabihin, tutol kayo kay YAHWAH. Ayaw nyo kay Pablo, ayaw nyo kay YAHWAH. Ganun lang kasimple yun. Ha? Ay, napakatindi ho pala nito. Nitong sinasabi ng kasulatan. Nakita na ninyo, dito mahantad, mahayag. Lahat ho ng mga tao na ayaw kay Pablo, ayaw nila sa Diyos. Ayaw mong tanggapin si Pablo bilang apostol, ay ayaw mo rin sa Diyos. Tutol ka kay Pablo, tutol ka rin sa Diyos. Hindi ba? Tinututulan mo yung Pablo na ang nagtalaga naman pala ay si YAHWAH. Ay lahat ng sinabi ni Pablo galing kay YAHWAH. Hindi ba? Nako, mamimilipit itong mga Muslim at saka itong OH, Operian Heritage Conservatory, OHC. Mamimilipit dito. Nako. Hindi nila kayang tanggapin itong nakasulat. Pinakamaganda niyan, tanggalin nila ito. Ito, alisin nila itong sitas na ito. Yang 22:14 na yan, alisin na nila. At pag inalis na nila yan, doon na, sunod-sunod na ho yan. Makikita mo na lahat ng sinasabi nila contradiction na. Uulitin ko, sa mga OHC o Operian Heritage Conservatory, lahat ng aral lang yan, ng aral nila, pawang kasinungalingan. Parang inimbento lamang. Lahat yan. Kaya ngayon, atin pong tinalakay, sino ba talaga si Pablo? Bakit ba maraming tao ang ayaw kay Pablo? Ano ba ang dahilan? Uti-uti, nakikita natin ngayon yung dahilan kung bakit. Kasi alam nyo kung bakit ayaw nila kay Pablo. Kasi sabi ko nga nung una, meron silang gustong palabasing sugo Kasi kung hindi nila iitsapwera si Pablo, mawawala ng yung parte, yung kanilang sugo. Hindi mo maisisingit ngayon. Kinakailangan mawala sa landas nila si Pablo para yung kanilang sugo ay maisingit nila. Ganun lang yun kasimple. Ayan
Bilang pagpapatuloy yan, meron pa po itong kasunod. Kaunting kaalaman sa kasulatan. Marami pong salamat sa inyo lahat.